Hi guys! Welcome back sa ating channel. For today's video, magluluto naman tayo ng chicken macaroni salad. At ang mga ingredients natin ay meron tayong elbow macaroni pasta na niluto na natin kanina. Meron tayong chicken na hinimay-himayin na natin sa chicken, kahit anong part ng chicken, as long as kahit hindi siya breast part, basta may laman, tapos himay-himayin nyo na lang. Pineapple tidbits, carrots, ayan, na hiniwa ko sa maliliit na hiwa. Ayan. Kung sa carrots, pwede nyo siyang lutuin. Pwedeng pakuluan nyo ng mga 2 to 3 minutes para lumambot siya. Pero para sa akin, pagdating sa carrots, gusto ko yung hindi luto para mas crunchy siya at mas healthy din. Onion. Ayan. Onti lang yung onion natin. Hindi ko masyadong gusto yung maraming onion sa chicken macaroni salad. Dorin, kondensada, mayonnaise. So, let's start. So, unahin natin ilagay yung mga liquid.